Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Marami naman ang naniwala, pero meron ding hindi kumbinsido dahil medyo bata pa si Marco at wala sa hitsura nito ang pagiging isang magaling na albularyo. Mukhang pagpapagwapo lang daw ang alam. Naiiling na lang si Marco sa tinurang iyon ng isang lalaki. Hindi maiwasan ng mga taga-isla na matakot nang sumakay na ng bangka si Marco. Kasama niya ang kabado rin si Arman. Sa mga unang araw ay gabi ay hindi sila inatake ng aswang. Sinamantala ni Arman ang pagkakataon na yun. Nangisda siya ng makapanghuli ay binahaginan niya ang mga gutom na niyang kaisla. Subalit, nung mga sumunod na araw ay wala na siyang makuhang isda. Habang si Marco ay nagsasagawa naman ng pag-oorasyon sa gitna ng dagat, gayon din sa pangpang. Dahil walang nahuhuling aswang si Marco sa bawat araw, kaya hindi pa rin mapanatag ang mga taga-isla. Nangangamba pa rin sila. Nag-isip ng ibang strategy si Marco. Kinutuban siyang naaamoy ng mga aswang dagat ang pagiging albularyo niya. Kaya ipinain niya si Arman. Nagtag-isang bangka sila at pumwesto siya sa di kalayuan. Inihanda niya ang pana niyang may lason para sa aswang. Balot man ng takot ay pumayag na rin si Arman. Hindi naman sila nabigo dahil isang aswang dagat nga ang aatake sana kay Arman. Nayakap na lang ni Arman ang malaking isdang nahuli at napasigaw ng ubod lakas nang makaharap ang aswang dagat. Mabuti na lang at asintado pumana si Marco. Nasapul ang aswang dagat sa liig, kaya bumagsak ito sa tubig. Ilang aswang dagat pa ang nahulog sa bitag nila, habang tuwang-tuwa si Marco sa bawat napapabagsak niya ay halos mamatay naman sa nerbiyos si Arman sa tuwing may aatake sa kanyang aswang dagat. Hanggang sa wala nang umatake kay Arman, muntik pang madali si Marco nang siya naman ang aatakihin ng hindi lang iisang aswang, kundi marami. Sinuwerte pa rin siyang maagapan ng punyal ang bawat pagtatangka ng mga ito ng pagkagat sa kanya. Napanganga na lang si Arman habang pinapanood kung paano
pinapabagsak ni Marco isa-isa ang bawat aswang dagat na sumampa sa bangka nito gamit ang punyal. Matapos matalo ang mga aswang dagat, ay pumapalakpak si Arman habang si Marco ay napahiga na lang sa bangka at tumingala sa langit. Bagamat nagpapasalamat siya na marami siyang nagaping kalaban, ay hindi siya kumbinsido na naubos na niya ang mga ito. Tiyak na marami pa ang nasa ilalim ng dagat. Baka nananahimik lang saglit ang mga ito dahil nabalitaan na siguro nila ang nangyari sa mga kalahi nila. Natulad din ng pag-atake nila sa mga mangingisda, ay ganun din ang nangyari sa kanila. Nakaisip ng paraan si Marco. Sa kubo ni Arman ay gumawa siya ng langis na may matibay na orasyon. Ilang gabi niya iyong pinagpuyatan dahil hindi yun madaling gawin. Nang matapos ay muli silang pumalaot ni Arman. Nang nasa gitna na sila ay ibinuhos niya ang langis na laman ng bote. Kulay itim iyon na parang tinta ng pugitang kumalat sa tubig at bumaba hanggang sa ilalim. Matapos yung gawin ay naghintay lang sila. 2 oras na paghihintay, kaya nakatulog na lang sa bangka si Arman. Nagulat na lang siya nang gisingin siya ni Marco dahil sa paglutang ng hindi nila mabilang na bangkay ng mga aswang dagat. Nagdumilat ang mga mata ni Arman. Hindi makapaniwala sa nakikita niya. Nayakap niya si Marco sa sobrang tuwa at pagpapasalamat. Inalis naman ni Marco ang pagkakayakap ni Arman. Anya, ginamit lang siya ng Diyos para sa misyon na yun. Pero hindi niya maikubli ang tuwa sa matagumpay na unang misyon ng pagkalaban sa masasamang elemento na tulad ng aswang dagat. Maging siya ay humanga sa sarili. Doble naman ang tuwa ng mga taga-isla nang malaman ang nangyari. Sa wakas daw, ay matatahimik na ulit ang isla nila at muli silang makakabalik sa hanap buhay bilang mga mangingisda. Nung sumunod na gabi ay nagse-celebrate sila. Binigyang pugay nila ang binatang albularyo sa nagawa nito para sa kanila. Sa gitna naman ng pagsasalo-salong iyon ay may namataan si Marco na isang magandang dilag na tahimik lang sa isang tabi. Nilapitan niya ito at nakipagkwentuhan siya. Kahit patipid lang ang bawat tugon nito sa kanya, mukhang doon na rin siya maninirahan sa Isla Guimara dahil sa tingin niya ay natagpuan na niya ang babaeng magiging kabiyak ng puso niya, ang dalagang si Alina. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.